Mahigit 1 milyong halaga ng shabu na kumpiska sa bypass operation ng pulis sa Dagupan City. Ang detalye ng balita, malaki ka Marbian. Gabi niya, Marbian. Yes, good morning kapatid na po. Nakumpiska mahigit sa 1.2 million pesos na halaga na shabu sa isinagawang bypass operation ng Dagupan City Police Station sa pamunuan ni Police Lieutenant Colonel Lawrence Keith Calub, hepe ng pulisya at katuwang ang Philippine Drug Enforcement Agency Region 1. Sinagawa operasyon sa Barangay Tambak, Dagupan City, madaling araw kahapon, September 1, matapos ang masusing surveillance at intelligence gathering laban sa isang children in conflict with the law of CITL na kabilang sa high-value individual. Na-recover mula sa na-arrestong suspect ang 185 gramo ng shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 1,258,000 pesos na nakalagay sa tatlong transparent plastic sachet, ilang plastic na supot, genuine at budol money na ginamit sa operasyon. Bagamat may pananagutan ang bata suspect sa batas, tiniyak ng mga otoridad ang kaukulang proseso at posibilidad ng rehabilitasyon upang mailayo ang kabataan sa bisyo at krimen. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumasa si Denver, gabi niya kapatid mo sa balita at Samantala, bayan ng Bolinao, ipinagdiriwang ang World Tourism Month sa buong buwan ng Setyembre. Ang detalye ng balita, malaki ka Lerner Hernandez. Lerner. Yes, kapatner, pinagdiriwang ng Bayan ng Bolinao ang World Tourism Month ngayong buong buwan ng Setyembre. Layunin ng pagdiriwang na maitaas ang kamalayan, orientasyon at pagpapahalaga ng komunidad sa buong mundo sa sosyedad ng turismo na may temang Tourism and Sustainable Transformation. Hinihikayat naman ng Bolinao Tourism ang mamamayan na makibahagi sa World Tourism Month pamagitan ng iba't ibang mga aktibidad na isasagawa sa buong buwan ng Setyembre. Kabilang sa isang buwang aktibidad ay ang Bolinao Tourism Caravan, tree planting activities, photo contest, creative tour, Sambasura, tourism job fair, at tourism and creative month culminating program. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at Dagdag pang balita, mga tanim ng marijuana sinira sa isinagawang eradication operation ng PDEARO-1 Ilocos Sur Provincial Office. Ang detalye mula kay Marjan Velgas. Yes, Partner, sinira sa isang joint eradication operation ng mga operatiba ang mga tanim na marijuana sa Barangay Likungan, Sugpon, Ilocos Sur nitong Agosto 30 hanggang Agosto 31 ng taong ito. Kabilang sa joint operation ng PDEARO-1 Ilocos Sur Provincial Office o PDEARO-1 ISPO Sugpon Police Station at Ilocos Sur Police Provincial Office Provincial Drug Enforcement Unit. Ayon kay PDEARO-1 Regional Director Attorney Benjamin Gaspe, maabot sa 10,250 na mga fully grown marijuana ang nasira, bilang ang 1,000 pirasong binhi ng marijuana sa pamamagitan ng pagsunog sa mga ito. Ang nasabing mga tanim ay mula sa 5 plantation sites na may kabuwang 1,600 square meters. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahala, John Bell, kapartner mo sa balita at serbisyo. Sa iba pang mga balita, users trading para sa Harad Island National Park Management System sa nagawa sa Lavino City, Pangasinan. Ang detalye mula kay Marbian. Gabi niya, Marbian. Isinagawa ang users training para sa 100 Islands National Park Management System o HINPI, isang digital platform na magpapaigting sa modernisasyon ng tourism services sa Marine Park sa Lavino City, Pangasinan. Nagpapasalamat naman ang Alaminos LGUs sa Pangasinan State University sa pagbuo sa HINPMS at sa Department of Science and Technology Region 1 na nagpondo sa programa sa ilalim ng kanilang flagship initiative na Smart and Sustainable Communities Program o SSCP. Ang SSCP ay nagbibigay ng suporta sa mga LGU gamit ang science, technology
ang integration upang mas mapahusay ang paghahatid ng serbisyo, mapabuti ang sistema ng pamamahala at itaguyod ang sustainable development. Sa pagsasanay, ibinahagi ang Moscom paggamit ng sistema na dinisenyo upang ma-streamline ang park operations na kinabibilangan ng tourist registration, bangka booking, payment processing, reporting at feedback collection gamit ang real-time data at automation. Para sa Diyos Pilipinas po, matisigyan na gabi niya kaparang sa balita at Samantala, pinagdiriwang ng Department of Health or DOH Ilocos Region ang Breastfeeding Month 2025 katuwang ang local government ng San Juan La Union at San Juan Parish Civil Society Organization. Kasi may temang prioritize breastfeeding, create sustainable support system. Ang nasabing kaganapan ay nanawagan sa komunidad na lumikha ng supportive environment para sa mga ina na magito'y nasa loob ng pamamahay sa mga health facility o sa workplaces. Pinalakas ito ang pambansang panawagan na isa buhay, ay eksklusibong pagpapasuso sa unang 6 na buwan ng buhay at pagpatuloy ang pagpapasuso sa hanggang sa loob ng 2 taon at higit pa. At tinampok ang first 1,000 days sa bilang isang mahalagang pagkakataon para sa growth at development. Samantala, may git 2,800 na benepisyaro ng 4Ps sa Pangasinan at Ilocos Norte nagtapos na. Alamin natin yan kay Kapar Lerna Hernandez. Kapar Lerna. Nagtapos na sa Pantawid Pamilyang Philippine Program o 4Ps ang 2,868 benepisaryo sa lalawigan ng Pangasinan at Ilocos Norte. Sa probinsya ng Pangasinan, may 1,624 4Ps household beneficiaries ang nagtapos mula sa Urdaneta City, Manawag at Bayan ng Santa Maria. Samantala, 119 na benepisaryo naman ang 4Ps graduates sa Bintar, Ilocos Norte. Ang masambakayang graduates na sa programa ay kinilalang self-sufficient o may sapat ng kakayanan upang suportahan ang pamilya, kakayahan sa pagkakaroon ng pagkakitaan at higit sa lahat, may tiwala na sa sarili. Para sa Diyos at Pilipinas kung mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita. At Dagdag pabalita, BFP Ilocos Norte, kinilalang Best Provincial Office sa BFP Region 1. Ang detalye sa pagbabalik ni Kamar Jan Velgas. Kamar Jan. Tumanggap ng pagkilala Bureau of Fire Protection o BFP Ilocos Norte bilang Best Provincial Office sa BFP Region 1 sa isinagawang 34th BFP anniversary na ginanap sa bayan ng Calasiao, Pangasinan. Ginawaran ng fire stations at mga kawani ng BFP Ilocos Norte ng medalya ng patulong sa nasalanta at medalya ng papuri at dahil sa kanilang hindi matatawarang trabaho ng pagliligtas, retrieval at pangangasiwa sa pinansyal. Kabilang naman sa guest of honor sa nasabing selebrasyon si Acting Regional Director FS Superintendent Antonio Rosal Jr. na nagbigay ng kanyang minsay kaugnay sa kahalagahan ng unity, integrity at professionalism. Nananatili namang matatag ang BFP Region 1 sa kanilang pangako sa kahusayan, kaligtasan ng publiko at paglilingkod ng higit pa sa sarili. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Jan Velgas, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, Benmalay Local Youth Development Council Quarterly Meeting matagumpay na naisagawa. Alamin natin yan sa pagbabalik ni Kamar Bien Bergabinyo. Marbian? matagumpay na naisagawa ang Local Youth Development Council Quarterly Meeting sa Binmalay Training Center sa bayan ng Binmalay, Pangasinan. Pinamunuan ng meeting ng Local Youth Development Council Chairman at Sangguniang Kabataan Federation President Janessa Biansan. Katuwang ang Live Secretariat at Local Youth Development Officer sa Alexon Ramirez. Layunin ang pagtitipon ng higpit pang pagtitibayin ang samahan at pagsasagawa ng mga panibawang konsehos sa magitan ng isang executive order mula sa Local Chief Executive Mayor Pedro Pete Merera III bilang patunay ng suporta sa mas
inklusibo at epektibong youth development agenda. Kabilang sa dumalo ang SK Chairperson, SSLG President, mga guro, youth coordinators at iba pang mga pinuno. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumahat si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at At para sa uling detalye ng balitang regional, mga magsasaka sa Sibugay tumanggap ng 1.4 bilyong FMEs mula sa DAR upang mapalakas ang katatagan laban sa hamon ng klima. Ang detalye mula kay Kapartner John Velgas. Kapartner. Yes, Kapartner, nagkaloob ang Department of Agrarian Reform o DAR sa pamumuno ng Secretary Conrado Estrella III ng 1.4 million pesos na halaga ng farm machineries and equipment sa 5 sakahan ng mga Agrarian Reform Beneficiaries Organization o ARBO sa Zamboanga, Sibugay sa ilalim ng Climate Resilient Farm Productivity Support Program. Kabilang sa mga ipinamigay na kagamitan ang 2 rice thresher, 3 hand tractor, 2 mud boat tractor, 1 power teller, 3 power sprayers, 18 knapsack sprayer, 2 water pump at 2 centrifugal water pump na direktang makikinabang ang mga magsasaka ng palay at guma sa mga bayan ng Titay, Alicia, Buog at Tungawan. Binigyan din ng mga opisyal ng DAR na ang pamamahagi ng mga makinarya ay hindi lamang panandaliang tulong kundi isang pangmatagalang pamumunan upang mapanatiling produktibo ang mga magsasaka at maiwasan pagbebenta ng lupa dahil sa mababang kita. Tiniyak ng DAR sa pamumuno ni Secretary Conrado Estrella III na sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na suporta at regular na pagsubaybay, ang mga inisyatibong ito ay magdudulot ng pangmatagalang benepisyo sa lalawigan sa pamamagitan ng pagpapalakas ng produksyon ng pagkain, pagpapatatag ng kabuhayan at pagsusulong ng kaunlaran sa kanayunan. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kung mahal, John Velgas, kapartner mo sa Balita at Serbisyo.